Pandesal, Team Bautista of Exploring Tarlac. So for today's vlog guys, bibili tayo ng pandesal dito sa Mulawin Pandesal. So nasa high school pa lang ako guys, meron ng pandesal dito sa Tarlac talaga. Ito yung mga favorite na binibili namin pandesal, lalo na kapag breakfast. Magkikita si Mulawin Pandesal sa Tarlac, Pangasinan, Nueva Ecija, San Fernando, Pampanga, and Bataan. Syempre guys, open sila 24 hours yan sa lahat ng nagkikrave ng mga pandesal at masarap na pandesal. Bumili na kayo sa Mulawin Pandesal guys. Good morning Tarlagueños, andito na ako ngayon sa Green Hills Campsite. So bago tayo pumunta dito, syempre bumili muna tayo ng breakfast natin, yung mga favorite Mulawin Pandesal natin guys. So since high school, ito na yung mga binibili naming pandesal sa may Kapas. So mga branches niya dito sa Tarlac guys, meron tayong sa Kapas, Concepcion at saka La Paz. Syempre, hindi mawawala dyan guys yung Tarlac City. Sa Tarlac City, napakarami niyang brands. So talaga na mga pinipilahan itong Mulawin Pandesal. Napakasarap naman talaga kasi. Sa mga branches niya sa Tarlac City, meron siya sa San Sebastian, San Roque, San Vicente, Patatalayib, Maliwalo, Tibag, tsaka Luisita. Tarlagueños, check natin yung pinaka-branch nila sa Kapas. Comment kayo guys kung ano ba yung mga favorite partner nyo sa inyong mga Mulawin Pandesal. Ako, yan, favorite ko talaga itong cheese whiz. Pwede kayong bumili ng mga nakapack nila sa mismong tindahan. Nagpo-provide naman sila ng mga ganito, ng mga twin pack. Syempre lalong-lalo na sa mga riders, bikers na wala nang time magdala ng nakabote. Tsaka syempre ito mas mabilis na kapak. So lalagyan mo na lang siya ng palaman. And syempre isa sa mga favorite natin pinapalaman sa mga Mulawin Pandesal natin guys, yung Reno. Yan. Napakasarap nito. Tapos napakasarap pa nung pinaka-Mulawin Pandesal. Syempre hindi mawawala dyan yung ating kape. Lagi nating bawon to. Yung kape natin. Syempre lalagyan natin mamaya dito. Pa-partner natin sa mga masasarap nating pandesal. So, ibuhos muna natin yung ating kape. Ayan. Yun, medyo mainit-init pa. Minsan, yan, gusto ko talagang sinasawsaw lang yung mismong pandesal sa mismong kape. Masarap siya guys. Wow. Pagkakaiba guys ni Mulawin Pandesal sa mga ibang pandesal, no? Marami nang nagbukas ng mga pandesalan. Pero itong si Mulawin talaga hanggang ngayon, andito pa, sabi ko nga kanina, since high school ako, ito yung mga binibili naming pandesal. So ano siya, siksik talaga siya sa pinakaloob. Yung pinakatinapay niya. Sabi ni ma'am kanina, yung nakausap natin sa may Kapas branch nila, hindi nila masyadong pinapalsa or pinapalaki para yung laman niya is talagang siksik pa rin sa pinakaloob. And napakasarap ng pinakalasa. Kahit partner mo siya sa cheese whiz, Reno, tapos yung kape guys. Perfect. Wow. Sarap siya. Subok na ito Mulawin. Then guys, comment kayo kung natikman nyo na ba yung mga Mulawin Pandesal yan. Titikman muna natin, syempre yung sa ating pinaka-Reno. Isa sa mga favorite na pinapartner ko sa mga Mulawin Pandesal is yung pinaka-Reno guys. Yan. Lagyan natin ng palaman. Oh, perfect bawunin to, lalong-lalo na sa mga bikers at riders dyan. Syempre, pag nagutom kayo sa daan, yan, kahit nakapack lang, bumili lang kayo ng isang Reno. Yan, perfect na perfect. So, bago natin tikman itong Reno na sa ating Mulawin Pandesal. So, pag-usapan muna natin guys, paano ba nag-start si Mulawin Pandesal? So, nag-start si Mulawin Pandesal ng 2005 sa Limay, Bataan. And 2008, nag-start siyang maglagay ng pwesto dito sa Tarlac. Hanggang dumami na nga yung mga branches nila dito sa Tarlac. Ayan. So, since 2008, almost 14 years nang andito si Mulawin Pandesal sa Tarlac.
Grabe, ang sarap. Tsaka yung kagandahan ni Mulawin Pandesal guys, hindi agad naninigas yung pinakatinapay niya. So kanina pa to naggaya ko mula Kapas. So andito ako ngayon sa Bamban Tarlac sa may Green Hills campsite. Dito natin ni-review itong mga Mulawin Pandesal. Masarap kasi yan, mag food review dito kasi napakaganda ng view dito sa Green Hills campsite. So next nating ipo-partner dito sa ating Mulawin Pandesal, syempre yung ating cheese whiz. Yan, original. So may mga iba-ibang flavor din itong cheese whiz. Ako gusto ko lang itong pinaka-original nila. Napakasarap ng lasa. Tapos syempre ilalagay mo siya sa may Mulawin Pandesal. Kahit hindi na ganun kainit yung Mulawin Pandesal guys, napakasarap pa rin niya. Lalong lalo na kung mainit pa to, tapos lalagyan mo siya ng palaman, perfect siya. Sarap. Sabay natin ng kape. Cheers. Isa sa mga favoritan to. Favorite breakfast. So yun na talaga niya, natikman na natin yung Mulawin Pandesal. Syempre pinartner natin sa cheese whiz, sa Rino, tapos syempre guys kanina sinawsaw na rin natin sa ating kape. Napakasarap talaga ng Mulawin Pandesal kahit hindi mo siya lagyan ng palaman guys. Napakasarap nung pinakalasa niya, malambot, and syempre yan, siksik talaga yung pinakalaman. Tapos guys napakalinamnam nung lasa niya. Kanina nung nandun ako sa Kapas branch, ang daming nagre-request na toasted. So ang ginagawa ni ate kanina is tino-toasted talaga yung sa pinakataas. Mas gusto nila yon. Pero kahit toasted siya, yung pinaka-outside niya, yung pinaka-loob pa rin nung Mulawin Pandesal guys, napakalambot, syempre napakasarap. Kung merong malapit na Mulawin Pandesal sa inyong lugar yan, tikman nyo na kung gaano ba kasarap talaga itong Mulawin Pandesal. And comment kayo kapag natikman nyo na itong Mulawin Pandesal. Nandito na lang, don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And syempre guys, huwag nyo kalimutang i-share ang video nito para malaman ng mga ibang Katarlaqueños natin dyan. Itong Mulawin Pandesal na since 2008 guys, nandito na sa Tarlac. So next time na magbabiyahe tayo ulit dito sa Tarlac, magbabawon tayo ng Mulawin Pandesal. So until our next vlog, peace out!